Ayan, what's up mga katukod? Sa Camp Sandugo sa may San Mateo. So medyo nagbago ng plano, dapat sa may Monterey lang tayo pero biglang umaraw, so sinubukan natin. Chinek natin kung tuyo ba yung off-road, kasi may matinding ahon na off-road papunta dito So kung basa siya, mahirapan tayo makyat, madulas. So nakita natin okay naman yung kalsada, medyo tuyo, pero meron din tayong mga nadaanan na medyo basa. So yan, panoorin nyo para malaman nyo paano papunta dito at kung ano yung expect nyo sa mga dadaanan. So tara, ahon! Galing dun sa taas, mga naka-dirt bike. So ayan, so tara, ahon! Matindihang ahon to. Gulong. Bawas tayo ng hangin, ng PSI sa gulong, kasi mataas yung PSI natin pang road. So pag magti-trail ka, dapat mababa yung PSI, mga 20 to 25 PSI lang, kasi mas malambot yung gulong, mas makapit, mas meron traction.
Kanina yung unang ahon, ang tigas ng gulong, ayaw kumapit. Ilag tayo. Kanan tayo dito. Ayan, so yung landmark natin doon, yung Gotokwan. So pagdating sa Gotokwan, kanan tayo. Ayan, dito yung papuntang Camp Sandugo. Naman. So sana lang hindi umulan dahil may hirapan tayong bumaba doon. Kapag nabasa yung lupa doon, yan, parang ganito, sobrang dulas, may hirapan tayong bumaba. Sarap pag nandito ako sa bundok. Tahimik. Nalabog sa putek.
Dito tayo sa entrance sa kabila. Tayo sa kabila. Maputik. Dulas. Ayan, so kapag umulan mahirapan tayong bumaba. Ayan, dito tayo. Ayan. Excuse me lang po. Kamala ba may bagaan? Thank you po. Thank you po.
baba na tayo sa dun sa off-road na part. Ayan, so grabe. Sobrang dumi ng bike natin. Ayan, oh. Grabe. Ayan, so ayan, dami natin mga talsek, pero yan talaga. So yan ang pinunta natin talaga dito, yung adventure. Ayan, syempre huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share tong ating episode, at mag-comment kung saan nyo gustong umahon tayo sa mga susunod na episode. So maraming salamat mga katukod. Hanggang sa muling pag-ahon natin.